Hello guys! Magandang hapon. Ay, naku, kaganda ng baby girl ni Tamoy. Uy! Uy! Ano, sinisiko ko. Tignan nyo. Sinisiko mo ko, ah. Ay ka. Hi! Ay, galing ah. Bang-bang. Ano ba yung... Ano? Dalawang pipe niya, babe. Wala akong dalawang pipe niya. Rojas Boulevard North. Hello guys! Ayun, punta tayo sa Sofitel Hotel. Hindi, katabi lang ng Sofitel. Bibili lang ako ng Blue Post, Boiling Crab, cravings. So, imumukbang natin yun at wala akong time magluto. Ayun, galing na kami sa store. Hinatid na namin yung mga products. Tapos, sunod-sunod kaninang dumating yung tatlong deliveries na inaantay ko. Yung supplement ni Daddy, galing pang US. Tapos, yung ano ba yun? Yung shelf, dumating na kanina Lazada. Tapos, yung Rejuve. So, may inaantay pa akong isa. Baka after 2 days pa yun. Kasi ngayon lang mapaprocess. Kagabi lang ako. Kaninang madaling araw lang ako nakapagbayad. Nakalimutan ko kagabi. So, ayun guys. Let's go. Sago. Kakain tayo. Bang! For sure gusto rin niya ni Chris eh. Ayun. So, dapat pupunta kami ng Pasig ulit para kunin yung ano ni Daddy. Speaker kaso di pa daw okay. After 3 to 5 days pa daw kasi nasa inaano pa. Ano matawag doon? Diagnostic pa daw. Dahil sinasabi, baterya lang yung papalitan. Diagnostic. Ganun yung process nila eh. So, yeah. Let's go. Nagutom na ako. Tumawag na rin ako doon sa ano, sa restaurant. Kaso, mas maganda daw pag nandun na para makapili ako ng mga flavors. Flavors. Ay, di sila naman lasa ng talangka. Hindi, pa kasi yun. Per tag doon. Kunwari, pwedeng shrimp lang, pwedeng crab lang, pwedeng lobster lang, pwedeng masa lang, gano'n. Yung kumain kami noon ni Chris is halo-halo. Seafood. Oo, talagang Mix. Oo, mix. Ang sarap. Pero ang sarap. Lalo yung Cajun flavor. Yummers. Tapos may sausage pa siya. May, ano pa to? May corn pa. Kaya ang sarap. Naglalaway tuloy ako guys. So, ayun yung kuko. Gusto ko lang matanggal. Ayaw matanggal. Kung kailan gusto ko matanggal, ayaw naman matanggal tuloy. Tsaka ang ano niya, ang dikit-dikit niya. Pero ang ganda talaga. Lakas maka kamay mayaman. Walang ginagawa eh. Di ba? Pag mahaba ko, parang walang mga ginagawa. Mga kamay mayaman ba? Joke lang. Pero, ayun. Punta na tayo. Kanina pa ako naglalaway eh. Pinakain nga kami dito ni Daddy. Yung dried mango lang. Pamatidan. Tipong laway na laway ka na gusto mo nang makakain kasi yung spiciness, yung basta halo-halo na guys. So tara, punta na lang tayo. Sama kayo sa amin. Hindi na pinansin. Hindi, ewan ko. Dito kami sa Seascape guys. Ayan. Seascape Village. Kumanan sa Seascape Village. We're here na po. O, dito kumana ka dito. Ayan. Dito natin hanapin si Boiling Crab. Boiling point. Ayan! Ayun. Siyasi ako. Dito na lang. Pwede ba? Magkano kaya? Mag-park ka muna. Lulutuin pa yun eh. Park ka muna. O yun. Tada! My gosh. Dito lang pala. Meron pa. So, baba na ako. Hindi, sige. Park ka muna. Sobrang excited ko. Iwanan ko yung asawa ko, diba? Dami naman parking eh. Ay, mali. Ganda pala dito. Ang ganda. Daming parking. Parang nakalimutan na nga ito ng panahon. Hindi naman. Tinamon. Hindi naman oh. Ewan ko anong building kaya yan. Basta malapit to sa Senado guys. Galing. Wait for me, Boiling Crab.
We are here. Ayan. Ooh, garlic fried crab, sweet chili, blue post balls. Anyway, let's go. Sa loob na. Ito masarap. Hi! Ako yung tumawag. Ako yung tumawag kanina. Pag magte-take out. Sige. Okay. Ito yung menu. Wait lang, miss. Siyempre, ang pinakadayo-dayo ko. Ano mga flavors na? Ito pala mga ano. Cooking preference. Blue Post Boil, garlic fried. Anong bestseller dito? Blue Post Boil. Siyempre. Doon tayo. Ito. Fresh catch pod. Di ba pwedeng ano, halo-halo, yung shrimp crab, tapos, Pwede. yung gusto ko. Shrimp crab mussels. Tapos, with potatoes na yun, di ba? Yes. Potatoes, Corn tapos, potatoes, Hungarian sausage, pork sausage. sige. Pork sausage? Yes. And then, yung mais. Meron? Yes. Okay. Yes. Sorry, miss. Excited lang ako. Ang tagal ko. Ikaw, daddy. Anong gusto mo? Blue Post, isang shrimp, Fried mussel, scallop. Ano yung isa-isang kilo? Hindi. half kilo. Half, Sobra naman pag isa. Ang ganda mo, miss. Ang ganda niyo. Kamukha mo yung anak ni, ni Lotlot. Wait nga lang, ang ganda niya eh. Sa kanya, miss, kuhanan mo siya. Grilled scallops, tsaka Grilled scallop. Ang dami po, Check ko lang po kung available. chicken fingers. Ito, miss, ano to? Captain Specials. Alam ko. Ito. Seafood medley. Meron po siyang tuna belly, mussel, shrimp. Okay. Sige, doon na muna tayo. Yan na muna. Okay na po. Drinks mo, de. Watermelon mansi. Watermelon. Take out natin yan, Okay, gugutom na ako. Gutom na daw siya. Gusto bahin na. Di yan, take out mo. Sige. Take mo yung sarayan dito. Third tier po for stir rice. Ang ganda niya talaga. So, ayun nga guys, yung mga cooking preference. tagal nag-load sa utak ko. Blue Post Boil, a fresh catch boiled and lather in our irresistible signature Blue Post Cajun. Ayan, yung Cajun sauce. Garlic fried, sambal, garlic lemon butter sauce, salted egg. May bago sila, sweet chili, and black pepper. So, lahat yan. Titikman natin. Pero sa ngayon, yung Blue Post Boil muna. Tapos ito, Captain Special. Parang pang, ano na to? Pang group na. May tuna belly naman siya. Yan. Katabi lang to ng ano? Ng Sofitel. Ayun. Sofitel yan. Sa labas. So, ayan guys. Ang ating seafood boil. Ayan. Binigyan na rin ako ng bib sa pangkamay, tapos itong wax paper. So nag-extra ako ng ng captain's something para kila para kila auntie or kay Emma. So ayun, tapos mag-share kami dito ni Chris. Kumukba kami ni Chris kung papayag siya kasi medyo grumpy yun ngayon at tinago ko yung niya. Yung yung panlaro niya. ito mas. So, yan. And then, ito kay Daddy, baby back ribs. So, mamaya tingnan natin kung ano-ano yan. Hindi na kami mag-AC para hindi lumamig. So, ayan yung Sofitel. Doon pa rin. Sundan mo yung Same lang naman yung entrance and exit. Maliit lang palang village to. Same lang. Doon lang din. May mga ginagawa pa. May under construction to. Ito, ano kaya itong building na to? Mukha nga siyang palasyo. Uy! Ginagawa mo dyan. Dito ko na nilagay. Sabi ko kay Daddy, dito pala ako sa Pasay. Ang dami pang mga pupuntahan na hindi pa namin napupuntahan. Katulad dyan. Ayan yung Senado yan eh. Tama ba? Senado ba yan? Sarado. Oh, sarado. Sirado. Dito na, kanan ka na. Ano na? Opo, kanan, balik na tayo.
Yan yung ano, skate village. O tama, Senado to. May CCP complex lang. Kapagal Avenue lang guys. Ah, ito siya. Amazing show. Ah, dito inaano yung mga show. Oh, saan? Ah, dito. Kaliwa tayo dito. Ayan. Kagandahan ng ganitong sasakyan. May respect. Si malaki. Pag, alam nyo, inis na siya kapag ano kay si Taylor yung dala niya kasi feeling niya binubuli siya. Maliit kasi. Walang respect. Binubuli siya pag si Taylor yung dala niya. Tapos ayan lang yung World Trade Center. Kaya sobrang lapit lang pala talaga sa amin. Wow. Ayan. Tapos dito galing si Taylor. U-turn dito. Yes. Dito, pwede ka na mag-U-turn. No, I'm so excited to eat! Messy. Katatapos lang guys ng ating mukbang. Ayan yung tira ko. Ayan, ang dami pa. Ayan mo ito. Masarap siya pag ano. Tahongis. Laki ng tahong. Vlog mo ko. Wait lang. Ayan. Lani ko lang. Para matanggal yung yeah. Ano ba to? Nakaiwan. Yung tira lang. Yan. Sa ating daddy yung Oh. Yamers. Sarap ng Cajun, ano? Ang bango. Doon ano pa lang siya guys, bagong luto. Yummer siya. Sarap din siya kapag ano, mainit pa. So, that's it, guys. Yung mukbang natin. So, ayan pala. Siya ko lang pinatong yung camera. O, diba? May ano pa. Ano tawag na? May kalang pa. So, bibili tayo ng, ng tripod. Masarap, daddy. Ayan. Nabili tayo ng tripod para mas maayos yung settings na, ay yung setup natin. Kasi kapag gumagalaw tong ano, itong table, gumagalaw yung camera dito, takot ako malaglag, di ba? So, ayan, ang dami pang tira. And, ito yung aking aftermath dito. So, meron akong plastic na pinaganuhan. Ito, sarap. Ang sarap, guys, nung ano, pag nilagyan pa siya ng lemon. Ayun, nandito yung cucumber, naubos na rin. Wala na akong rice, kaya ayun, tapos na rin ang mukbang. Kanin is life, di ba? So, maghuhugas na tayo. Yan, nag-warm water din ako, guys. Para hindi tayo maano. High blood. So, this one, siguro is tomorrow. Kainin to, ulamin namin. So, ang dami. Perfect. I mean, sulit na sulit yung, ano, yung 2,000. Yan. Kasi yung crab is 2.5 per kilo. So, half lang yung binili ko or more than 6. Yung isang piraso, more than 1/2 kilos, tapos 1/2 ng mussel, tapos 1/2 ng shrimp. So, yung shrimp ang hindi ko masyadong type, or hindi talaga ako masyadong mahilig sa shrimp. Yung ulo lang dyan ang kinakain ko. Tapos yung sausage, ang sarap niya. So, ayaw mo na, daddy? Mamaya naman? Tahong na lang. Tahong? Ito, may tahong pa dito. Uy, laki ah. Okay. Sarap. Sarap. Ito ka baby na natin siguro yung shrimp niya. Kumain na ba si Chris? Ayun, kasi Pinga ko ano din. Take out pa ako ng isa pang Siemens Chubanes yata yun. So, yun ang kinain nila ngayon. Ayan, busog na busog ako, guys. Grabe, hindi na gumagana yung utak ko. Parang gusto nang matulog. Ayan, punas na lang tayo ng bibig. Tapos maghuhugas ko kasi yung mga sumingit na sa kamay ko, sa kuko ko. Yung mga garlic. So, ayan.
Ligpit lang tayo guys, diba? Ayan, nakakatuwa. Meron tayong space sa ating mukbang. Ano surprise doon? Nabad trip siya sa akin. Uwi na tayo. Ayun na si Bagrat na isa. Bagrat! Bagrat! Hi guys! Uy, wow, good mood ah. Pakita mo sarili mo. Oh, kiss mo guys. Kiss mo guys. Uy, galing mo. Ayun. Ang galing. Sabi niya ganun. Napayam. Nabugahin niya. Sorry. Sabi mo. Sorry po. Sorry. Nabugahin mo. Sorry po. Ay, uwi na kami. Let's go! Ayun pala, pinsan ko, si Gay. Ayan, kumukha ni tita. We are here na guys. Balik festival ulit kami. Ayan. Hindi pa maintindihan kung ano yung setup eh. Kasi hiwa-hiwalay eh. Hindi yung dalawang bus magkadikit. Or parang talikuran. Walang ganun eh. So, ang hirap tuloy. Anyway, ayun si daddy. Nag-assemble ng ano. Nag-assemble ng bata. Baliw. The night is gone. Ayan, yung binili ko sa ano. Saan ba yan? Acrylic world. Acrylic world. Sa DV. Ayan. Kasi yung mga luma namin nandun na sa ano, sa store. Yes.